Pagalingan. Thea expected the silence inside her car. Nababasa na niya ang galaw ni Vance. After talking a lot, he'd suddenly keep quiet. Hindi mahulaan kung seryoso ba ito o hindi. Gustong-gusto niyang itanong kung seryoso ba ito sa sinabi niya kanina o hindi, pero naisip niyang magmumukha lang siyang tanga. She'd rather want him speak up voluntarily than to appear like she's insinuating something. Gusto mong magkape muna? Tanong niya nang makababa sila ng sasakyan. They are already at the car park of the condo tower. Vance looked at her. Napalunok pa siya. Did she just give herself away with that invitation? Tanong niya sa sarili. Diyan lang sa cafe. Pa-thank you sa paghatid mo sa akin. Nahihiya niya pang dugtong. Ngumiti ito ng tipid bago nagsalita. Hindi na, it's already late. We still have work tomorrow. Tugon pa nito. Pakiramdam niya ay napahiya siya. This is the second time that he turned down her invitation. Yung una nung nanggaling sila sa isla. Okay, good night then. Pinilit niya ngumiti sa kabila ng pagkakapahiya. Tumango lang ang binata. Hinintay na lamang niyang ibalik nito ang susi ng sasakyan niya. Inihatid pa kasi siya. Magta-taxi tuloy pabalik ng bar dahil naiwan doon ang sasakyan nito. I'll go ahead. Sambit nito at bumalik na sa driver's side. Napakunot noo siya. Is he taking away her car? Hindi siya agad nakakilos mula sa kinatatayuan. Nakita niyang ibinaba nito ang windshield at dumungaw sa kanya. I'll fetch you tomorrow at around 9 a.m. Sambit nito bago tuluyang pinasibad ang sasakyan. She was left dumbfounded. Nakalimutan ba ng binata na sasakyan niya ang gamit nito? Alas 8 pa lang ng umaga ay bihis na si Thea. Bumaba na siya ng lobby para hintayin si Vance. She's torn between waiting for him or just hailing a cab. 9 a.m. kasi ang official time niya sa opisina. Ayaw na ayaw niya nang nililate sa kahit na anong bagay. Kung hihintayin pa niya ang binata, talagang malilate na siya. Pero kung kasama naman niya ang boss, maituturing pa bang late yun? Sambit niya pa sa sarili. She's fidgeting while sitting at the waiting area at the condo tower's lobby. Ano ba kasing naisipan ng isang yun at itinakbo ang sasakyan niya kagabi? Huminga siya ng malalim. Hindi siguro sanay ang binata na mag-taxi. Napagpasyahan niyang mag-commute na lang papuntang opisina at nag-text na lang kay Vance na nauna na siya. Wala pa ang binata nang makarating siya sa opisina. Agad niyang tinungo ang table at nag-umpisa na agad sa ginagawang recommendation. You were not answering my calls. Agad siyang napatayo nang marinig ang boses ni Vance. She felt a little nervous. Naka-silent kasi yung phone ko. Sorry, she apologized. Where's your report? I need it. Send it to the email pinned on your desktop. Saad ng binata. Dumiretso ito sa pwesto at agad na naupo. Tinatapos ko pa. Can I send it after an hour or two? Tugon niya rito. Vance stared at her. Parang naaasiwa pa siya sa mga titig nito. His mood is a bit off. She can feel it but she's not yet done with her report. She doesn't want to submit a half-cooked report. Kaya nilakasan niya ang loob na magpa-extend ng kahit 1 o 2 oras man lang. Akala niya magagalit ito. Agad naman siyang bumalik sa ginagawa. Hindi niya mapigilang mapasulyap sa binata na kanina pa subsob sa dokumentong hawak. Napakaseryoso ng aura nito. He keeps jotting down something. Ibinalik na lamang niya ang atensyon sa ginagawa.
Mahigit 1 oras ang ginugol niya sa ginagawa bago na isend ang ginawang report. We're already doing these things in the laboratory. Malakas na sambit ni Vance. Wala pa yatang 5 minuto matapos niyang isumite ang ginawa. May komento na agad ito. Lumapit siya sa table nito at umupo sa harap na silya. This bio-friendly whatever, liquefying some medicines are already being done in the lab. I need something innovative. Pagpapatuloy pa nito. Her heartbeats raced at his bluntness. She inhaled deeply to pacify her heart. I know, but the suggestions are for cost-effective measures. It would get the same result, but you don't have to spend much, especially for the transformation of wasted chemicals to environmental-friendly ones. Paliwanag niya rito. Halos lahat kasi ng nasa laboratory ay ginawa niya ng proseso kung paano mababawasan ang gastos sa paggawa. I don't mind spending much if it's for the environment. Sagot pa ni Vance. She wasn't able to answer right away. Besides, the in-house chemical engineers can also do this kind of alterations. Dagdag pa nito. Tuluyan na siyang tinakasan ng kulay sa tahasan nitong pag-reject sa ginawa niya. Dumugo ang utak niya sa kakaisip sa mga inilagay niya sa report. Mare-reject lang pala ng ganun lang. Why do you need another chemical engineer? Kaya naman pala, tanong niya sa binata. Napatitig naman ito sa kanya. For innovation, since you work abroad, do some research about latest upgrades in equipments and laboratories. If you can think of something that is not yet done in any of the labs, we can do it. Invent your own. Parang nalula pa siya sa mga sinabi nito. Pakiramdam niya ay sobrang taas ng tingin nito sa kakayahan niya. She wants to feel flattered but she's a bit afraid she'll fall short of his expectation. Napilitan siyang ngumiti ng tipid at tumango dahil hinihintay nito ang kanyang reaksyon. He nodded, dismissing her. She silently stood up and walked back to her table. Magsisimula na sana siya sa pagtipa ng keyboard nang tumayo ang binata. I'm going out for a snack. Gusto mong sumama? Tanong nito. Ngumiti siya ng tipid. Okay lang ako. Ikaw na lang. Nahihiya naman niyang tugon. Mamaya mo na yan gawin. Mag-snack ka muna. Giit pa nito. Sabay na lang ako kay Arnie. Tugon niya naman dito. Si Arnie ay sekretarya ni Vance. He pursed his lips before he stepped toward the door. Nakahinga siya ng maluwag nang lumabas ito. Dahil sa pagsama-sama niya sa binata, nakalimutan niyang maaari pa rin siyang pagalitan nito dahil boss niya pa rin ito. Sumunod din siyang lumabas at nakisabay sa sekretarya papunta sa food court ng building matapos lang ang ilang minuto. Kinabahan siya nang makitang nakaupo na ang binata sa pwesto nito pagpasok niya. Ngumiti siya nang mag-angat ito ng tingin. Lalagpasan na sana niya ang table nito nang mahagip ng mata niya ang isinusulat nito. She wasn't able to control herself from asking, "What are you doing?" Tanong niya rito at tumunghay sa hawak nitong bond paper. "I'm trying to recall them all. Kailangan ba talaga exact number? How would you counter-check the figures?" Sunod-sunod nitong tanong. Her forehead creased, but when she realized what he means and how it is connected to the names of girls in the paper, she wanted to burst a laughter. Pero nabitin sa ere ang akmang pagtawa niya nang makitang seryoso ang mukha ng kausap. Kahit talaga matatalino, natatanga rin minsan, no? Pinigil niya ang sariling matawa pero napatawa pa rin siya ng mahina. You said if I could tell you how many women, then you can? He stopped and inhaled deeply. She pursed her lips to stop herself from laughing out louder.
I'm taking your words for it, sambit nito. You're crazy. Tuluyan na siyang napatawa. Napatigil lang siya nang makitang seryoso na talaga ang mukha nito. Mukha naman itong pikon. Huminga siya ng malalim. Akin na pala yung susi ng sasakyan ko, saad niya rito para ilihis ang usapan. Nakahinga siya ng maluwag na makitang naglaho ang seryoso nitong aura kanina. Ihahatid pa kita mamaya pa uwi, nakangisi nitong tugon. Tapos iuuwi mo na naman ang sasakyan ko. Akin na yung susi. Kaya kong mag-drive pa uwi. Inilahad niya ang kamay kay Vance. Vance stared at her open palm. Ihahatid lang kita, you can get it after, he smiled. Alam mo ba ang salitang carnapping? Tanong niya nang hindi pa nito nilalabas ang susi. Vance inhaled deeply. He pulled the drawer and brought out her keys. Kinuha naman niya ito bago pa nito bawiin. Thanks, she said. He didn't say a word. Don't bother remembering those girls you've been in bed. Masisira lang ang utak mo, natatawa pa niyang saad bago tumalikod para tunguhin ang sariling lamesa. What if I can count them all? Habol pa ng binata na parang naghahamon. Napatigil siya at napatingin sa binata. You can't, she answered smiling. How sure are you? He asked. Because the last woman you kissed in this office isn't Karina. Her name's Carol. Kasama mo pa lang, limot mo na. How much more those you were with the past years, saad niya sa binata. Vance stared at her with a creased forehead. Are you saying that you probably can't stand me? Vance asked with a serious tone. Napalunok siya. She doesn't know what to answer. Wala nang nakapagsalita pa sa kanilang dalawa dahil pumasok na ang sekretarya nito at ipinaaalala ang outdoor meeting na dadaluhan ng binata. Gerberas. Thea was surprised to see flowers on her table the next morning. Walang nakalagay kung kanino galing, but she knows it probably came from Vance. Hindi nga lang niya sigurado ang intensyon nito. There are times when she feels like he's trying to test her. Parang tinatansya nito kung bibigay siya sa mga sinasabi nito. Ganun naman karamihan ng mga lalaki. At least most of the men she knew, and she is sure Vance isn't an exception. Kakaupo pa lang niya nang pumasok si Vance na may dalang dalawang mug ng kape mula sa isang sikat na coffee shop. I thought of bringing you one. Inilapag nito ang mug sa table niya. She stared at it for a moment to gather the words in her mind. Thanks. Kay Arnie mo na lang ibigay. Nagkape na kasi ako kanina. Sambit niya sa binata. She already has one, tugon naman nito. Mahina kasi ako sa caffeine, aniya pa niya. She appreciates the gestures but she can only take a cup in the morning. And she already had one for breakfast. Okay, sambit na lang ni Vance. Binuhat nito ang mug at dinala sa mini kitchen. He poured the content to the sink bago itinapon ang mug sa basurahan. Kailangan talagang itapon. Napakagat pa siya sa labi. Hindi naman niya alam na maa-upset ito sa pagtanggi niya. She looked away nang dumaan ito sa table niya. By any chance, do you like the flowers? Tanong nito nang makatapat. So, sa binata talaga nang galing ang bulaklak. Why? Has it something to do with their convoy yesterday? Does he see her as a challenge? Hindi pa siya nakasagot nang magsalita ulit ang binata. Kasi kung ayaw mo, itatapon ko na lang din. The flowers are beautiful, tugon niya. Sayang kung sa basurahan lang ito mapupunta. Gusto sana niyang itanong kung bakit siya nito binigyan ng bulaklak pero naunahan siya ng hiya.
For you, what's the most beautiful flower? Tanong nito. His expression is blank. Hindi niya tuloy sigurado kung ano ang nararamdaman nito. The man is quite unpredictable. Gerberas, tugon niya rito. Natigilan siya nang damputin nito ang bulaklak sa lamesa niya at idiniretso sa basurahan. Bakit mo itinapon? Kunot-no niyang tanong. Those are red roses, not gerberas, tugon nito bago lumabas ng opisina. For the 9th time, she was left dumbfounded. Is the man for real? Ano bang gusto nito mangyari? Tapos na ang lunch break nang bumalik ang binata sa loob ng opisina. Blanko ang ekspresyon nito at hindi man lang nagsalita nang makapasok. She inhaled deeply and closed her eyes. How could she work if she'd stay inside the office of her unpredictable and quite weird boss? Mas gugustuhin na lang yata niya na sa isla na lang magtrabaho. Hey Thea, are you sure about this? Napapitlag siya nang magsalita si Vance. Napatuwid pa siya ng upo. Tumayo ito at tinungo ang table niya. Pa-open yung report na pinasa mo sa akin, saad nito. He moved towards her back at nakitunghay sa monitor. Nakita pala agad nito ang ipinasa niyang report kanina bago mag-lunch. She let him see the plan for lab upgrade. Pa-open nga yung blueprint ng structural design sa lab, utos nito. She clicked the app connected to the laboratory. So we can put the machine here that would separate the chemicals for capsule, tablets, and liquid all in one. Turo nito sa monitor. Ipinatong ng binata ang isang kamay sa table niya. Kulang na lang ay dumikit ang dibdib nito sa likod niya. She could even smell his scent. Yup, bali isahan para iisa lang ang concentration whether it's tablet, capsule, or liquid med. Tugon niya rito. She needs to concentrate. I've also been thinking about the possibility of this. I just didn't have the time to pull it together. Marami kasi akong inaasikaso. Saad nito. Napatango na lang siya. At least, he didn't reject her proposal. Do all the necessary planning. You may talk to the in-house chemical engineers and chemists. Saad pa nito sa kanya. Gusto niya tingnan ang mukha nito para makita ang ekspresyon nito pero nahihiya siyang tumingala. Nakadukwang pa rin kasi ito mula sa likuran niya. He's so near, she could feel his breathing. Tapos ang bango-bango pa. She feels like she needs more oxygen. If you needs fun, just prepare the request and I will sign, dagdag pa nito. Nakahinga siya ng maluwag nang sa wakas ay tumayo ito ng tuwid. I'll lay out the entire plan. Pag-aaralan ko muna ang posibleng loopholes. Tugon niya sa binata. Pasimple siyang humigit ng malalim na paghinga. Does he really trust her that much? All right, take your time. Saad nito bago bumalik sa table nito. Napatango na lang siya. She spent the entire afternoon layouting the entire plan. Nakatutok lang siya sa laptop para mag-research ng posibleng magiging problema kapag isinagawa na ang upgrade. She also made some phone calls to the in-house chemist. Si Vance ay busy din sa table nito. Paminsan-minsan ding pumapasok ang sekretarya para sa mga bilin nito. I ordered pizza. Napatingala siya nang magsalita ang binata. Nakasunod na dito ang sekretarya papunta sa mini kitchen, dala ang pizza at 3 shake. Sumunod na lang din siya. Arnie was already eating a slice when she joined them. Kung single lang ang babae at hindi mas matanda sa kanila, iisipin niyang third wheel lang siya. Masaya kasi ang dalawang nag-uusap na parang nagde-date lang. Alam mo ba, engineer? Si Sir Vance ang pinakamabait sa triplets, saad pa ng sekretarya. Oh? Sinasabi mo lang yan kasi siya ang boss mo. Natatawa niyang tugon rito. Napatawa din naman ng isa. Napailing lang ang binata sa tinuran niya. Naglagay ito ng pizza sa plate at inilagay sa harap niya. Thanks, sambit niya dito. See, sabi ko sa'yo siya ang pinakamabait.
Nanunudyong saad ni Arnie. Isusumbong kita kina Landray at Vander, natatawa niyang tugon rito. Nalaman din kasi niya sa sekretarya na sa VLF building lahat ang opisina ng magkakapatid. Magkakaibang floor nga lang. You know them? Vance immediately butted in. No one doesn't know the three of you during high school. Ngumiti siya ng tipid. Talaga? Naiiling nitong komento. He took a bite of his pizza. I'm curious, bakit pala hindi kayo pare-pareho ng section dati? Sabi niya sa binata. Tumingin naman ito sa kanya. For a moment, she thought he wouldn't answer her question but he opened his mouth a moment later. Mom didn't want us together in a classroom. Baka daw puro kalokohan ang gagawin namin. Natatawa nitong tugon. Good thinking, natatawa na lang din niyang sambit. May gagawin pa pala ako, iwan ko na kayo, natatawa namang sagot ni Arnie. Kumuha ito ng isa pang slice at binuhat ang isang shake. Sir, yung bonus ko, wag mong kalimutan. Saad nito bago tuluyang umalis. 3 buwan pa bago magpasko nang hihingi na ng bonus. Vance only answered with a chuckle. Why did you take up chemical engineering? Fashion designer ang ate mo, di ba? Tanong nito nang maiwan silang dalawa. You know my sister? Nagtataka niyang tanong rito. I saw her in mom's magazines at home long time ago. Sagot naman nito. Her sister is a famous in the fashion industry. Hindi malayong doon nga nito nakita ang pangalan ng kapatid niya. Alam niyang madalas ma-feature ang mga gawa ng kapatid sa magazine. In fact, she asked her once if she could be a model of her gowns. She just refused. Hindi niya hilig ang mag-model. Napalunok siya nang tumitig si Vance sa kanya ng derecho at ngumiti. How did you know that she's my sister? Tanong niya ulit sa binata. Because you have the same surname and middle name. Vance gave her a shrug. You know my middle name? Mas lalo siyang na-curious. Hindi lang pala ang kaibigan niya ang kabisado nito, pati pala middle name niya. You've been the consistent salutatorian of our batch. How would I not know your full name? Vance smiled wildly. Sabagay, I was always next to you. Napapatango na lamang siyang segunda. Why did that sound so nice? Maagap na tugon ng binata. Mas lalo pang lumapad ang ngiti nito. Napalunok naman siya. Sa ranking list, di ba lagi akong kasunod mo sa rank? Vance nodded and smiled at her remark. Always next to me? Nakangiti nitong sambit. She suddenly felt awkward. Her heart started beating fast. Kasi naman, pa-fall talaga ang ngiti ng hayop na to. Kung saan-saan niya ibinaling ang tingin para hindi masulyapan ang ngiting-ngiti nitong muka. Mas lalo kasing nagwawala ang tibok ng puso niya. Napadako ang mga mata niya sa wall clock. Uwian na pala, sambit niya. Yes, actually, he replied. Napalis pa ang mga ngiti nito. Pwede na ba ako maunang umuwi? Lakas loob niyang tanong. Kanina pa kasi siya parang nauupos sa mga titig nito. Sure, sagot nito. She took that as a cue to stand and leave him there. Agad niyang inayos ang gamit at tuluyan ng lumabas. Palabas na ang sasakyan niya sa basement na makitang nakatayo sa may bukana si Vance. Kumatok ito sa bintana ng sasakyan niya nang tumigil siya. Vance, she said as she opened the windshield. Ngumiti ito ng alanganin. Itatanong niya sana kung ano ang kailangan ng binata nang tumambad sa mga mata niya ang hawak nitong palumpon ng bulaklak. Your gerberas were delivered late. Nakangiti nitong saad. Inabot nito ang palumpon ng bulaklak. She didn't know why she immediately took it without a second thought. Maybe it has something to do with the flowers or his smile, or maybe because his gesture was so sincere. Drive safely, ayaw mo naman kasing ipag-drive kita. Nakangiti nitong saad bago tumalikod. She inhaled deeply to stabilize the beating of her heart. Ngunit habang tinitingnan niya ang bulto ng binatang papalayo,
Parang mas lalong dumadagundong ang tibok ng puso niya. Nakuha na yata siya ng dahil sa Gerveras.